Hello mga kachapsoy! Nandito kami ngayon sa Palapag Northern Samar upang tingnan kung gaano kaganda ang kanilang ginawang dekorasyon at pagpapalamuti sa kanilang buong plaza para sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Wow! Malayo pa lang at tanaw na. Tunay nga namang napakaganda. Wow! Ang daming kumukuti-kutitap. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, da-da-da-da-da-da-da-da-da. Ano ba yan? Hindi ko na alam mga kachapsoy kung ano ang lyrics ng kanta. LOL! Wow! Grabe talagang ginawang pagpapaganda dito mga kachapsoy. Wow, grabe. Ang ganda mula sa mga pader ng auditorium hanggang sa kanilang simbahan at sa kanilang LGU building. Grabe, ang ganda. So, papasok po tayo mga kachapsoy. Papasokin po natin, tingnan po natin yung simbahan ng Palapag. Hello guys, pasok tayo sa simbahan nila. Ayan. Wow, ang ganda. Magdasal muna tayo mga kachapsoy. Grabe, ang ganda. Hello guys, nandito kami sa simbahan ng Palapag. Lakad-lakad muna tayo. Wow! Grabe, ang ganda dito. Mabuhay po yung LGU ng Palapag Northern Samar. Talaga naman pong kahit papaano po maiibsan po yung kalungkutan ng mga tao dulot ng pandemya dahil sa ginawang pagpapailaw po, pagpapaganda ng buong auditorium ng Palapag Northern Samar. Grabe, kudos sa inyo. Good job to the LGU headed by the municipal mayor. Hindi po kilala ko sa municipal mayor pero mabuhay po kayo mayor. Napakaganda. Pasukin po natin ito. Pasok po tayo mga kachapsoy dito sa kanilang auditorium. Wow. Wow. Literal talaga. Literal na napakaganda. Grabe. Ang pagkakalam ko yung ganitong mga pagpapailaw, ganito kalaki at karangyang pagpapailaw po mga kachapsoy ay karaniwan po natin makikita sa Maynila po. Sa Maynila talagang parang halos lahat ganito yung ginagawa. Pero dito sa Hilagang Samar, dito sa Northern Samar, madalang po yung gumagawa ng ganito marahil dahil na rin sa kakapusan ng budget, kakulangan ng gagawa. Hindi ko alam. Basta karaniwan tong makikita sa Maynila, sa circle, lalo na sa circle sa Quezon City. Napakaganda din. Grabe oh, kahit yung mga halaman nilagyan ng pailaw. Wow. Wow, grabe. Mabuhay po ang LGU ng Palapag. Napakaganda po ang pagpapailaw dito sa inyong auditorium. Ito, nandito tayo guys. I love Palapag. Ayan. Ayan yung nanay ko. Kasama ko yung nanay ko. Tapos yung pang kapatid. Ayan. Grabe yun. Ang daming tao. Ang dami ding taong gabi-gabi. Ang daming dumadayo dito para makinood, makipicture. Talagang napakaganda naman kasi talaga eh. Hindi kami makasingit para mag-picture. Ano kaya gagawin natin? Letter A, palalayasin yung mga tao. Letter B, kami na lang ang aalis.
Letter C, magmamakaawa. At ang nanalo ay letter B. Kami na lang ang aalis, hindi kasi kami makasing. Ayan. At ayan na po. Libot po tayo mga katsapsoy. Maglibot po tayo dito sa kanilang auditorium. Grabe talaga, ang daming tao. Wow. Ayan. Lapit po tayo dito sa kanilang isang Christmas tree na pinalamutian. Ayusin mo. Pinalamutian ng ilaw. Ayan mga katsapsoy, may nakita ko. Hello. Wow. Nakita ko yung kaibigan ko, si Ma'am Christine Asibuchi. Oh, magbayad ka muna sa utang sa akin. Hindi, joke lang yun. Ako yung may utang sa kanya. Wow. Lapit pa tayo. Talaga nga namang sulit talaga yung gumala dito sa kanilang bayan. Guys, bukas po ito mula araw-araw pong bukas ito. Dito, Municipality of Palawan. Bukas po ito sila dito tuwing gabi. So, inaanyayahan ko po yung lahat. Naganyaya. Hindi, actually siguro naman bukas naman ito sa lahat. Kaya pwede naman siguro kahit sino pwede mag-anyaya. So, kung gusto niyo pong makita yung kagandahan ng Christmas decor ng Palapag ng Samar, sadya lang po kayo dito sa kanila. Mura lang naman po yung pamasahe mula sa bayan. Ay mula sa Pangpang papunta dito sa bayan ng Palapag. Wow, grabe yun. Kahit yung mga halaman nilagyan ng palamuti. Guys, kung galing kayo ng Katarman, masakay lang kayo ng Katarman, tapos pagdating ninyo sa Rawis, sasakay lang kayo ng bangka di motor. Pagdating sa bayan ng Lawang, sa Lawang proper, sasakay kayo ng motorsiklo o kayo ng tricycle. Sasakay lang kayo ng tricycle papunta dito sa Barangay Kalumutan. Tapos pagdating ninyo sa Kalumutan, sasakay naman kayo ng bangkang di motor din papunta dito sa Pangpang, unang barangay ng Palapag. Pagdating ninyo ng Pangpang, sasakay na kayo ng sasakyan papunta naman dito, magpapatid kayo ng sasakyan papunta dito sa Palapag. Grabe. At makikita nyo na kung gaano kaganda yung mga pinapakita kong video sa inyo ngayon. Grabe yun. Hindi magkamaya yung mga tao. Sobrang ganda. Talaga nga namang napakaganda. Ano ba yan? Grabe yun. Yung mga nagde-date, ang dami yun. Siguro mga nagde-date yung mga iba dito. Tapos yung mga nag-iisa, siguro kung mga malalamig ang Pasko. Ayan, no? Pero karaniwang nakikita ko dito, pamilya yung pumupunta dito. Grupo, pamilya, magkakaibigan. Yung kaninang nakita ko, isa siyang guro, kaibigan ko, si Ma'am Christine Asibuchi. Shout out sa iyo, Ma'am Christine Asibuchi. Ayun. So, taga-bayan din po siya ng Lawang at nagsadya siya rito para makinood din, picture sa kanilang dito sa napakagandang tanawin ito. Ayan, libot pa tayo. As buong plaza nilagyan ng palamuti. Nandito matatanaw ninyo yung covered court. Ayan. Ang ganda kasi ng structure, parang nakaayos. Magkakatabi lang yung covered court, yung munisipyo ng Palapag, tapos yung kanilang public market, kung saan malinis po mga katsapsoy. Ayan o. Kumukuti-kutita, pumubusig-busilak, wow, balik tayo dito. Umalis kami kanina, ang daming tao. Pagbalik namin, ang dami pa rin. Paano kayo lang palaya sa mga ito? Uy, kami naman. Alam niyo ba, ang laki ng ginastos namin para lang makapunta dito. Tapos hindi nyo kami pasisingitin. Ayun, umalis na lang kami, hindi kami nakasingit eh.
So, ngayon, wow, aray ko. Nagutom ako sa pagsasalita. Maghanap kami ng pwedeng mag-snack muna kami. Nagutom kasi kami. Maghanap kami dito. Subukan namin dito kung mayroong mga pwedeng makainan dito. Hanap kami. Hanapin lang namin yung sasakyan namin, ha. Ayan. Grabe, oh. Tapos ganito karami yung tao gabi-gabi. Tapos ang kaigihan, may nakaantabay na mga otoridad po, mga kachapsoy. Ayan, oh. Nadaanan natin. Ito ang kagandahan sa kanila. Nakamonitor yung mga taong pupunta dito. At may sinusunod silang sinusunod naman yung distancing. Maliban lang doon sa pampamilya, kasi pampamilya naman yun, eh. Ayan, ito yung kanilang Pasko sa Palapag. Welcome to the municipality of Palapag. Nandito yung nila, yung munisipyo nila. Grabe, yung buong munisipyo pinalamutian. Wow, grabe talaga. Sa kabilang sa kabilang parte na to ng kalsada. Tanaw pa rin, no? Hanap mo na kami ng pwedeng makainan.